Live! Kaya kung ako ikaw at ikaw sila, mag-EDSA na tayo! EDSA! Kasama mong natatrap. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Itaas ang kamot sa mga anggol, itaas ang kamot sa mga anggol. Bunalikol, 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 bunalikol. Kalbo! Ang oras natin sa buong Kapulan, Kalbo! Alas 7:28 at syempre sa mga oras na ito, kung hanap mo malulupit na tugtugan, kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Programang EDSA na! EDSA! Siyempre kasama po siyempre ang tropang EDSA na pinangungunahan ng apakatalino sa lahat. Tang! Tender pero Jose pa rin taga nagaraguma. At siyempre, kasama nyo rin po inyo po abang lingkod, the prodigy of Tanghenyo, Diego Bandido! pag may buhok, ano? Tama. Basic. Hindi ako yan. Kadyot, ano masasabi mo? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Basta may buhok ha. Basic yan, hindi ako yan, impostor yan. No. At syempre, kasama din natin na napakakulit, na napaka-cute na si Duday! Hello po, Uncle Diego Bandido. Kanino po yung mga basket po dito ng parang mga tinapay po ba to? Pwede po ba akong kumain dito? Akin na to. Tsaka ito. Oy, Duday, huwag mo pagkukunin yan! May mga may-ari yan! Huwag mo kukunin yung puwa-puwa na yan! No. Lagot ka kay Uncle Totoy mo! Kinain mo yung ensaymada niya! Ay, nako! O sige, eto Duday, shoutout mo na lang itong mga nagpapa-shoutout sa'yo. Dali, batiin mo na lang sila. Go, dali! Hello po! Ayan, babatiin ko lang po na magandang gabi po si Uncle Joben Piga. Uncle Joben, maraming salamat po sa pakikinig. At saka siyempre, Uncle Diego, babatiin ko lang at i-congratulate ko lang po yung mga nanalo pala ng sofa. Si Uncle Ricardo Mado Jr. Tsaka si Uncle PJ Anasco. Congratulations po sa inyo. Baka naman may pa-donut kayo. Uncle Diego, akin na lang to. May pangalan mo pala dito, Diego. Akin na to lahat ha. No. Sabi ko na sa'yo, huwag mong pakikialaman yan eh. Hindi yan sa'yo. May paglalagyan yan eh. O, eto na lang mga kabisyo. Sa mga kabisyo po natin nakatutok sa atin ngayon, magandang gabi. At muli, congratulations po pala sa mga pinalad po at maswerte. Okay, eto na, pag-usapan na natin to. Glock 9. Inamin ng ginawa niya ang kantang Serena ay katang-isip lamang until umamin ng kanyang anak na isa din parang Serena. Oh no! Ako isang Serena. Tang, logican na natin to, Tang. Kating-katin na ako. Sige, logican mo na yan para nang sa gayon, mahimasmasan. Logican na yan. Alright mga kabisyo, logican na yan. Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Alam mo, boards, basic to eh.
Minsan madali lang magsalita sa isang sitwasyon, pero pag ikaw na ang nasa posisyon, mabigat harapin yun. O, di ba? Nagra-rhyme, ano? Kagaya po ng ginawa ni Idol Glock 9, nang sinulat niya yung kantang Sirena, madali lang. Pero nung napag-alaman at umamin ng kanyang anak na isang sirena ay hindi po madaling tanggapin yan. Para sa isang ama, hindi po siya madali. Kaya nakita po natin, umiyak siya. 'Di ba? Kaya siya tinira ni Badang. At ang kagandahan din naman, mga kabisyo, si Badang humingi din ng pasensya dahil na-realize niya yung ginawa niya mali. Well, ganito lang po yan, mga kabisyo, akin, sa opinion ko as bilang isang born-again Christian, since I am a Bible man, ang paniniwala ko po is based on Bible. Isa lang naman pong binabanggit ng Biblia na ang Panginoon, ang ginawa ng Panginoon ay isang babae at isang lalaki. Pero that doesn't mean na hindi natin tatanggapin yung mga ganyang kasarian. Tandaan po natin, condemn the sin, not the person. Pagmamahal po ang kinakailangan nila. But again, condemn the sin, not the person. Kasi mga kabisyo, nakakatakot po kasi yung consequence eh. Nakikita po natin, nasasabi din niya sa Bible, na sa Leviticus. Ang sinasabi dito, huwag kayong makikipagtalik sa kapwa ninyo lalaki. Iyan ay karumal-dumal. At sinabi niya sa verse 24, huwag ninyong dudungisan ang inyong sarili sa alinmang mga gawaing ito. Ganyan ang ginagawa ng mga bansang nauna sa inyo, kaya ko sila sinumpa. So ingat po tayo dahil isusumpa po tayo ng Panginoon. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!